Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Gagawa po tayo ng last video. So, yan. So, dito tayo sa phone to. So, okay guys. So, dito tayo sa image. So, plain image lang po tayo. So, kung anong gamit yung phone, dito lang po tayo sa sa akin kasi iPhone 8. So, yan. So, kahit anong kulay na gusto nyo po. Okay guys. So, pink, purple, yellow, or anything na gusto nyo. So, dahil favorite ko si purple, so purple ang kinukuha ko. Okay, guys? So, custom size na lang siya. Okay, so iPhone 8 Plus. So, dito tayo sa landscape. So, use natin siya, guys. So, yan. So, it's one use. Finish din. Add text na po tayo. So, last video. Okay. Oh, kahit anong font na gusto nyo po. So, yan lang po. Gawin natin yan. Okay, guys. Medyo palakayin nyo na lang konti yung size niya, guys. I-tilt nyo lang kung anong gusto, ano nyo. Dito ba sa left side or dito sa right side? Ang ginawa ko lang dito, very simple lang po para meron lang po kayong idea. So, paano gagawin? So, yan lang po. Hindi ko na siya sinubrahang pagana. So, yan lang po. So, dito lang ko to nakuha sa Google itong iPhone 8 screen siya. So, kunin nyo na lang doon. Mag-search na lang kayo ng PNG doon. So, ito po guys. So, saan ba to dapat ilagay? So, kung saan nyo mas prefer siya ilagay. So, kayo na pong bahala kung ano-ano. Saan nyo ilagay itong mga style, ganyan. Okay, guys. Yan. So, okay. Add image. So, kuha tayo ng Instagram na PNG. Okay, guys? So, yan na po siya. So, ito, guys. So, gawin natin is paliitin lang natin siya, guys. Okay. Ayan po. Search nyo na lang. So, yung Instagram, yung IG ko po guys, at Safiyyah. Kahit anong font na gusto nyo po, wala po. Yeah. So, sa akin, black ang inano ko. Hindi ko na ako naglagay ng style niya or color. So, yan. Para mas klaro siya. So, ayan po guys. So, wala pa akong Twitter. So, gawin natin FB lang. So, ayan. Add image ulit. So, Facebook. So, Facebook page ko po. Search nyo lang po Safiyyah Shop. So, makikita nyo po siya agad. So, i-like nyo lang po. I-like nyo lang. So, ito po. Ayan. So, lahat ng mga PNG dun sa Google lang din po ito mahahanap guys. So, i-size natin siya na palitin para magkasya sa box. Okay. So, ayan. So, just make it small the size. Okay. Then, once you're done, then add text ulit po tayo. So, Safiyyah's shop. Okay. Yan po. So, kailangan pagkasyahin po ito dito sa loob ng king box. Okay, yan. Okay. This is perfect na, I think. Okay, guys. Woohoo! Malapit na. Matapos yan. So, itong last video na pa ako kung anong magandang gawin. So, saan siya dapat? Ang gulo ko naman. So, ito yun guys. Ayan, last video.
So, I think it's okay. So, ayan. So, thank you very much, guys. So, sana nagustuhan nyo itong ginawa ko today's vlog. At save na natin po siya. At huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe po ang aking YouTube channel. Hit the button and like and subscribe. Thank you very much, guys. Bye-bye. See you next for my